pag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 
Sasky, you're so cutie. Ang kulit. He likes the sound. At something na mo yan, ha? Yung alaga mo. Anong pinagagagawa sa chimes? Pagpag na, nagpapatunog pa. Ah, mga isang minuto. Ay, darling, we have to do something. Dahil sa mo, nakaangat na, oh. Yung dad. Nakaangat sa screen. Nakaitali yan dun sa ano. Ay, mga kalokohan yung pusa na yan. Okay, bye-bye na. Bye-bye na, Sasky. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Bye-bye na. Bye-bye na kay Achan. Bye-bye na kay Achan. Wow.